Patay na viruses ang Mega 1 capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, ang palamerek, turmeyang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng amazing food. Tulad ng laban sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon, lusyon sa aming nga nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing food, mga na ang medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatitik, Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niyo po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan, Sir? Paki-kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihi ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ako sa isang doktor. Konsulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humihi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw sa isang doktor, Espesyalista. specialist, oncologist, para di tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Yung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito sa ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat punta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na rin siya sa mga Programa sa radyo. programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, di pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po Amazing po. at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom mo before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasatag, straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtaka nga isa. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ini-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Wala. Nawala na. Yung Oo. sakit ng pag-ihi mo, wala na wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng Amazing Food, nawala. Wala. Dalawang days ko lang uminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin.
Eh, pag lunch time naman, uminom ako, by 1 o'clock, pag kumaputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugong inihi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa man 24 Wala pa hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Yung kaya doon ako nagsabi, sabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan, nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na pa akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla kong lumakas yung ihi ko. Dati mahina na. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na. Nawala yung parang mabagal ba yan. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon ng maganda. Sobra Sobrang pawi. pawis mo. Oo. Nalilitox yung katawan mo. Sobra lang. Gumaan talaga ang pakiramdam ko. Grabe. Parang it's a miracle. Okay. Kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang opisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin silang matulungan. Matulungan Iya po. para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap na nararanasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang ang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin ang ano, wala na, okay na sila. Kaya, Iyo po. kumbaga, ano na, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang inisip ng burden sa kanila, wala na. Okay na. So, congratulations, sir. Talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako sa kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ayo. Ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So, congratulations, sir. So, sa mga nanonood, sir, ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak, at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Punta nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. At magkaroon ng peace of mind. Peace of mind. Yan ang importante. Masarap mabuhay Opo. na walang sakit na Oh. dinarap na. Okay, sir. Congratulations and mabuhay po kayo. So, mga minamahal kong kababayan, ito po ang ating isang nagpapatunay, si Sir Raul, na talagang umihi na po siya ng dugo, hindi na makatulog ng mahusay. Pero nung uminom po ng ating mga amazing products natin, ito lalo ang amazing 4, and one day lang po yung pag-ihi niya ng dugo nawala, yung nakatulog po kagad siya ng mahimbing, at ngayon po 1 month pa lang ay magandang araw at mabuhay po ang sambayan ng Pilipino. Okay, sir, congratulations. Bigyan mo si sir ng
Okay, Amazing People. Andito po si Amazing Mel. Navarro Millares ng Kamalig Albay. Meron po siyang isi-share sa atin. Before na uminom siya ng ating mga produkto, at ngayon po nakainom siya, pati na ngayon po yung kay mother, nakainom na rin. At isi-share niya po kung ano po na itulong sa kanila ng ating mga amazing products. So Mel, paki-share nga sa atin. In advance, happy birthday pala. Thank you daw, advance din. Ano po, dati po lagi pong nasakit yung dibdib ko, tapos may acid din po ako. Acid reflux. Opo. Tapos po, nung time na pumunta ako kay Doc, ang payat ko. Sobrang payat mo. Opo, parang- Eh ngayon, sexy ka na. Yan. Sobrang tama na Doc. Ano po, para pong lantang gulay yung ko noon, yung pakiramdam. Tapos nung nag-try po akong uminom noon, Amazing Trio, yun po, mga ilang weeks lang po, na po ako ng magandang pakiramdam. Hanggang ngayon po, napabalik-balik na din po ako kay Doc na nabili. Malaki ang nagawa sa inyo ng amazing products natin. Pati si nanay, di ba umiinom na rin ang mama mo? Opo. Ano naman ang naitulong kay nanay? Ano po, yung sa tuhod po. May arthritis si nanay. Nung uminom, gumanda, nakalakad na siya ng maayos. Opo. So praise God, hallelujah. So ano masasabi natin sa mga nanonood ngayon? Ano po, wala naman po masamang mag-try kasi maganda po yung resulta na nyo po pag minom po kayo ng product ni Doc. Kasi po ako, ang tagal ko nang umiinom. Po talaga, amazing po talaga. Okay, congratulations. Thank you Good po, luck. Doc. And thank you, Lord Jesus Thank you Christ. po. Salamat. People, at magandang umaga sa iyo, Tatay Marlon, Ripadul. Yan ang Taisan, Legazpi City, pero si tatay taga Samar talaga. Ginagapag-asawa ng taga Taisan. Ngayon tatay, pakikwento mo nga sa amin kasi na-hospitalize ka noong November ng isang linggo. About 12 to 17 yata or 19. 12 to November 12 to 19, 7 days. Ngayon po, doon kasi sa resulta ng examination niya, malignan sa lungs. Kaya binibigyan ito si tatay ng gamot sa lungs. I-off mo nanay. I-off ang music. Nung lumabas po siya sa ospital, ay hindi po siya makalakad mag-isa. Kasi makulungan na, masakit masyado yung kanyang mga tuhod, mga kaso-kasuan. Kaya tatay ay pumunta dito po si nanay nung katapusan ng November at nag-avail po ng mga amazing products. Yung Amazing 4, Miracle Seed Mega I Multiplied Mega 1 at yung Amazing Juice. So ngayon po, after 1.5 months, andito si tatay at nag-avail ulit ng produkto ng good for 15 days. Pakisabi mo nga tatay kung ano po ang nangyari nung simulang uminom ka hanggang ngayon, ano po ang nakita mong pagkakaiba, ano po ang nagawa sa iyong kagandahan ng Amazing 4? Good morning po sa mga listeners. Nung lumabas po ako sa hospital sa Tansuling, hindi ako makalakad kasi masakit yung kaso-kasuan ko at tuhod. Kaya naisipan ni Mrs. na pumunta dito si Doc Joey para uminom itong Amazing 4. After 2 weeks, nawala yung mga sakit. Hindi na ako hinihingal pag umakyat sa bahay. Ngayon nakakapagmotor na ako. Dati hindi ako makalakad dahil sa sakit. Kaya naisip ko na mas maganda itong mga gamot na pinibigay sa atin. So, yan po.
So, ito pong sinasabi ni tatay na mga gamot, actually po, hindi po ito mga synthetic drugs. Ito po yung mga natural supplements. Yung po Miracle C, Mega I Multiplied Mega 1, 100% natural po yan. At binansagan po natin na Amazing 4. At nakita po na ni tatay at ng kanyang pamilya sa pag-inom nito ng isa't kalahating buwan, ay dati hindi makalakad si tatay, ngayon nakapagmotor na at nagagawa niya na yung gusto niyang gawin. Kaya ano tatay ang masasabi mo sa ating mga nanonood, sa ating nakikinig ngayon, lalo-lalo sa mga kamag-anak mo sa Samar, yung mga tatay taga-Samar po ito, at yung mga kamag-anak ni Madam na taga Legazpi at saka taga ibang lugar, ano po masasabi mo na kung sila po may mga karamdaman, ano po ang may re-recommend mo ba itong mga amazing 4 products natin at iba pa mga produkto natin? Ayoko, sa lahat ng kamag-anak o maski hindi kamag-anak, pag may nararamdaman po kayo na sakit, huwag magkatubili, pumunta dito. Natin sa nakilang Panginoon sa Kristo at nagpapasalamat tayo sa Kanya na kayo po ay natulungan ito at na hindi kayo nakakalakad. Ngayon nakakamotor na kayo after taking our products for more than a month. At kami po ay pinagdadasal natin sa dakilang Panginoon na tuloy-tuloy po ang paggaling ninyo, lalong-lalo na yung sa lungs ninyo na malignan, na sana po ayan po ay totally mag-heal at kayo po ay maging very healthy at humabang buhay. Maraming salamat. Maraming salamat po. God bless po. Salamat po. Okay, magandang hapon, amazing people. Andito po ang ating kapatid na si Mr. Willie Adra. Is working sa Naga. Last year po ito, pumunta sa atin at due for operation po siya sa kidney stone. Kidney stone po. Ayan. At actually po, bago siya the following day dapat operahan siya. Pero nag-decide po siya na instead magpa-opera ay pumunta po sa atin at uminom po siya ng ating amazing products. So ipakwento po natin kay Mr. Willie Adra kung ano po ang nangyari at bakit na hindi na po siya naoperahan. So pakikwento po sa ating mga kababayan, amazing Willie Adra direct from Naga City. Sige sir. Ako po si Willie Adra po na trabaho ko sa Naga City. Nagkatira po. Diyan sa Pambigas City. Yung pumunta po kasi ako nung ano po ako ng nagpa-CT
Scan po ako tapos laboratory sa ultrasound. Na-detect po sa akin yung kidney stone tapos yung kuwan ko yung prostate enlarged na po. Pumunta ko po ako sa dun sa BRTTH at pina-check up po doon sa yung kay Dr. Hayson na operahan daw pa ako ng kidney stone. Puro operation na po na mayroon na po napauna ako na naka-schedule na po. Ngayon po unless na magpo-opera po ako, pumunta po ako dito kay Dr. Bitito dito po sa Cabangan, Legazpi City upang magpatingin po sa kanya at bumili po ng Amazing 4. Yung Amazing 4. Pagtik ko po ng Amazing 4, siguro mga 1 month po siguro yung tiyang ko po na matigas po dito sa kaliwang bahagi po dito, yung matigas ko dito na iniinda ko po. Unti-unti na po itong lumalambot nagiging mabuti na po yung pakiramdam ko at yung pagi ko tapos yung pagtay ko po maayos na po siya at yung Amazing 4 po ay tinuloy-tuloy ko po hanggang 3 months. Pagkatapos po ng 3 months ay nawala na po yung matigas ko dito sa tagiliran at yung pananakit po ng mga katawan ko at yung pagtulog ko po ay maayos na po. Maayos na po. Kaya sa mga kababayan ko dyan na taga-Umapon, kung dyan sa Ginubatan po, kung may mga namatian mo pa mo, kung for operation po, inimbitahan ko po kayo digdi po kay Dr. Bitito. Kung gusto niyo po na malaman na kung ako po ay nagsisinungaling, nandito po ako sa Barangay Umapon, 406 Umapon, Legazpi City po. Punta niyo ako rito at ipapakita ko po sa inyo ang aking mga laboratory at Congratulations and God bless. Umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam at siya po ay uminom ng Amazing 4 during that time hanggang sa yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga Amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas ay totally stroke na talaga siya. Talagang hindi na makalakad. Hindi na siya makalakad. Nakahiga na lang sa tama. Tapos nung nangyari, ay may reseta sa kanyang pitong Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. Sabi niya, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako Hindi niya kaya. Wala na talaga ako Pag-asa. nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs.
Olimpo. Oh, Miss Olimpo na yung anak niya. Na yung anak Na natulungan natin kasi kung may leukemia, yung anak niyang dalagita, nagkikimo. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalatan ko, ano ba doon, basta may DCGB. Opo. So, hinanap ko ang makalipat dito sa Albay. Kasi may tapat na. Bago Sentral. Bago Sentral. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa ako ng budget, nasa Lucia siya. Mm. So, uminom siya ng Mega 1 noon. Naubos Kasi- na, naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. Mm. So, ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo, nakalakad? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Opo, madali lang makaskas yung Makaskason. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-use natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya kung nakatayo ka na, bumaling ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, balik ko na lang yung gamit para i-use yung patno. kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joey, pwede ba ang wheelchair to, ibenta ko sa iyo, at ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling. Praise God. Sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsaing, Yes. kaso, syempre matanda na siya ngayon. No. Yung ugali na naman. Ay, hayaan mo na Gagabutin yan. natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperactivity dahil stress na nga ako. Okay. Sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax, kasaway. relax siya. Laging magdasal tayo sa Panginoon. Opo. Positive attitude. Opo. At ito mga produkto natin nakakutulong. Opo. So ano po masasabi ninyo, madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1, at saka lahat ng produkto, subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very, very may ako nga ito, tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Yeah. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey Bitito sa tapat ng Central Bank. At mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Doc. So, thank you so much, madam. Talagang Salamat. God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para to tayo matulungan. Maraming salamat. At ginagamit lang po ang ating amazing products, mga amazing po na yan. So salamat, hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling, tuloy-tuloy magkamo magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay lalo tayong lumawi ang buhay. God bless po and good day. Salamat po, Doc. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat at si Diyos marahay na pagkagabanggi po sa gabos na nagdadangog sa DCGB at pati na rin po ngayon sa mga nanonood sa atin sa ating Facebook Live, sa Facebook page ng Doc Joey Bitito and then sa Facebook page din po ng DCGB News Online. So yan, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, o mas kilala po ninyo bilang ang lalaking hindi tumatanda. And of course, sa aming Vice President kay Ma'am Ann Bitito Prenzena,
And together po with my partner dito sa aming office, kay Miss Arlene Padalonia. So again, ako po si Miss Angel Garcia, ang makakasama niyo po ngayong gabi sa programang ito. So ayan po, welcome po sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So ayan, sa isa naman. So, magre-remind. So, palagi nagre-remind si Ma'am Len at i-remind ko na rin po yung mga lahat na nag-intake nitong ating amazing products na dapat makainom na po kayo ngayon ng Amazing 4 or Amazing Trio po ang nasa inyo kasi 6 o'clock PM na naman po. So, oras na ng pag-inom ninyo ng ating amazing products. So, ayan po, sa lahat po pala na may mga karamdaman, anong uri man po yan ng karamdaman, ay pwedeng-pwede po kayong pumunta kay Doc Joey para po ipakonsulta ang mga nararamdaman ninyo. Dahil dito po sa office ni Doc Joey ay libre lamang po ang consultation. So wala po kayong babayaran pagdating sa consultation fee. Yan. Ang tanging babayaran lamang po ninyo, syempre, ay yung mga produktong isasuggest sa inyo ni Doc Joey na dapat po ninyo inumin. So, ayan, sa mga nagtatanong or sa mga bagong tagapakinig ngayong araw na hindi pa nila alam kung saan yung office ni Doc Joey. So, ang aming office po ay located sa Purukuan, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, dito po ay meron na kaming signage na nakalagay Doc Joey Bitito at Natural Medicine Health Educator. So, doon po makikita ninyo kung saan po banda yung office namin. At ang aming opisina po pala ay bukas from Monday to Saturday from 8 o'clock a.m. until 6:30 p.m. po. Kaya po sa lahat po na gusto pang humabol ngayong araw, ay meron pa po kayong natitirang ilang minuto para po makapunta dito sa aming opisina. At sa may mga katanungan naman po about sa aming mga produkto, pwede naman po kayo mag-message sa numero ni Doc Joey, kaya naman po pwede kayong tumawag. So, eto na po ang number ni Doc Joey. Kumuha na kayo ng papel, ballpen, or kahit anong masusulatan at pangsulat dahil i-dictate ko na po yung numbers ni Doc Joey para po at least kung may mga kapamilya kayo na may mga health problem at naisipan nilang pumunta kay Doc Joey, meron po kayong contact. So, ang una pong number ni Doc Joey, ito po yung sa Smart. Ito po ang 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. At bukod po dyan, meron din pong globe number si Doc Joey. Ito naman po ang 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. So, yan po yung mga numbers ni Doc Joey na maaari po ninyong i-contact once mo na may mga katanungan kayo about po sa produkto niya at kung may mga katanungan din po kayo pagdating po sa problema ninyo sa katawan. At kung meron naman po kayong social media accounts, like for example, meron kayong Facebook, meron naman po si Doc Joey na mga personal accounts sa Facebook at maaari po ninyo yung i-search. So, bali may dalawa siyang personal account. Una na po dyan ang Joey Bibon Bitito. Again, Joey Bibon Bitito. Pangalawa, yun po ang Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. So yan, may choice po kayo kapag hindi po ninyo na-contact si Doc Joey sa kanyang mga numbers, may choice po kayo kung saan siya pwedeng i-contact. Pwede din po sa Facebook. At meron din po kaming Facebook page. Yun po ang Doc Joey Bitito. FB page. Pwede din po kayo doon magtanong at syempre
pwede rin po kayo doon mag-contact once po na may mga katanungan kayo. So, ngayon po palang araw ay may mga pasyente tayong pumunta dito sa aming office. So, ayan, ngayong araw bumalik dito si Sir Teng Santillan para mag-avail ng Mega 1 kasi yung Mega 1 ayun na po yung maintenance nila para po at least maiwasan nilang magkaroon ng iba't ibang klaseng karamdaman. At galing din po ngayon dito si Ma'am Marites Milu. So yan po, siya din po ay umiinom ng ating amazing products at magto 2 months na po siyang umiinom nito. So si Ma'am Marites po, ang health problem niya ay may problema po siya sa kanyang breast at may problema din po siya pagdating sa kanyang kidney. At isa pa po na galing dito na bumalik ay si Ma'am Antoinette. So ito naman si Ma'am Antoinette, ang binibili po nito ay yung Mega A na napakaganda pagdating sa detoxification ng ating katawan. Ito po ay nakakatulong. At yung Mega 1. So yan na po ang maintenance ng buo nilang pamilya. So halos every month ay bumabalik po dito si Ma'am Antoinette na taga Buragvis para po mag-avail nitong ating mga kapsula. At ngayong araw din po ay meron pong bagong pasyente. So ito po nagpa-schedule kahapon at pumunta po ngayon dito sa aming office. So siya po si Ma'am Stephanie Joy M. Asaytuno. So siya po ay 36 years old. So ang bata pa ni Ma'am na taga Bangkerohan, Legazpi City, Albay. So, ito po kasi si Ma'am ay maraming health problem. Meron po siyang diabetes, mataas din po ang uric acid, may fatty liver, at bukod po dyan, meron siyang napakalaking problema. Yun po ang problema niya sa puso. Meron kasi siyang butas sa puso. Bali doon sa kanyang Tode Echo, nakita doon na mayroon siyang butas sa puso. So, ayan, rinekomenda sila dito or refer sila ni Mrs. Salvacion Aranya. So, siya po ay taga Puro. Yan. Diyan po sa Puro, madami na tayong mga pasyente dyan na natulungan na may iba't ibang klaseng karamdaman. Ito kasi si Ma'am Salvacion, refer niya dito si Ma'am Stephanie kasi si Ma'am Salvacion din po ay may problema sa puso at natulungan po nitong ating amazing products. At bukod po dyan, marami na po tayong natulungan na may problema sa puso. Like for example, yung may bara sa puso, natulungan din po natin yon na taga-tabako. So ngayon, okay na po siya. So ito si Ma'am, gagawan daw niya ng paraan, si Ma'am Stephanie, gagawan nila ng paraan ng kanyang asawa para po makainom siya nitong ating amazing products. Kasi napakabata pa ni Ma'am at meron po siyang 4 na anak. So, kawawa naman yung anak niya kapag may nangyaring hindi maganda sa kanya. Kaya po, kayo po na may mga karamdaman habang maaga pa lamang po, ay gumawa na kayo ng action para po sa kagalingan ninyo. Sabi nga ni Doc Joey, ang buhay ay iisa lamang, kaya dapat natin itong i-prioritize. Maging priority natin ang buhay natin. Kasi kung pababayaan natin ang buhay natin, wala na tayong isa pang buhay. Baka sa next life, sa pupuntahan natin, doon tayo may buhay. Pero dito sa isa lang talaga ang ating buhay. Kaya naman po, kung may mga problema po kayo sa kalusugan ninyo, huwag po kayong mahihiyang pumunta dito kay Doc Joey para po magpakonsulta. So, dito po ang aming mga produkto, inuulit ko lamang po, ito po ay mga natural food supplement. So, hindi po ito synthetic drugs. So, ito po ay galing pa pong Florida, USA. At ito po ay aprobado na ng Food and Drug Administration. Kaya wala po kayong ikakatakot or ikakabahala kapag iinom kayo nito. So, ito po yung mga produkto namin dito ay mga kapsula. So, bali 4 na klaseng kapsula at meron din po kami ditong mga healthy drinks. So, yun pong mga kapsula namin which binansagan po yung
Amazing 4. So, yan po, Amazing 4, kasi nga po, 4 na klaseng kapsula. So, yan po ay binubuo ni Mega A, Multi-5, Miracle C, at ni Mega 1. Kung kayo po ang katawan ninyo ay nahihirapang mag-detox at nagkakaroon na po kayo ng iba't ibang klaseng karamdaman tulad po ng katarata, meron na din po kayong cancer, may problema sa liver kasi nga po nahihirapan yung katawan ninyong i-cleanse ng maayos. Pwede po ninyong inumin itong ating Mega A capsule. Kasi sa Mega A ay napakaganda po pagdating po sa pagtulong sa katawan nating mag-detoxify or mag-cleanse. Dahil ito po si Mega A, ang mga ingredients po nito or mga natural na sangkap nito ay lahat po mga berries. So, ayan. So, dito po ang blueberry, pomegranate, acai berry, elderberry, at cranberry. So, yan po mga berries na yan ay mayaman pagdating sa antioxidant. So, ang antioxidant po ay nakakatulong din po ito para po labanan yung mga sinasabing free radicals. So, yan kasi mga free radicals na yan ay nagda-damage po, ang nagda-damage ng magandang cells natin or malusog natin sa katawan. Tapos, nagiging dahilan po ito ng iba't ibang klaseng karamdaman tulad ng katarata at cancer. So yan, kapag na-damage na po yung na mga healthy cells sa loob ng ating katawan, yung mga tissues natin, so 'di ba, magkakaroon talaga ng problema sa loob ng ating katawan. Kaya dapat habang maaga pa po ay pangalagaan natin ang ating buhay at syempre ang ating katawan, panatiliin nating malakas at malusog. So, paano yun magiging malakas at malusog? Syempre, pumunta kayo dito sa ating office at ipapaliwanag po yan sa inyo ni Doc Joey Bitito. So, ito naman po ang karagdagang benepisyo na maibibigay ni Mega A capsule. Ito po ay napakaganda pagdating sa arthritis. Kaya po kung kayo po ay nananakit yung mga joints ninyo, masakit yung siko ninyo, masakit yung tuhod ninyo, masakit yung bukong-bukong ninyo, ay makakatulong po sa inyo itong Mega A capsule kasi nga po, ito po ay maganda sa may arthritis at nai-ease po or nababawasan yung mga mararamdaman ninyong pain. At sa mga tao naman pong matataas yung kolesterol, pwede naman po ito sa inyo kasi nga po ito din po ay nakakatulong para po mapababa ang inyong bad cholesterol. At bukod po dyan, ito din po ay napakaganda pagdating sa pag-prevent ng cancer. So, di ba, may iiwasan yung cancer katulad po sa breast, sa blood, sa liver, yan. O kaya naman po sa baga. So dito, may pasyente din kami mga natulungan, mga cancer patient. Isa po sa mga pasyente naming natulungan ay yung may cancer sa kanyang baga. So yun po ay si Tatay Rebadulia from Taysan, Legazpi City. So dati, nung first time niyang pagpunta ng asawa niya dito sa aming office, dala-dala yung resulta and then base doon sa kanyang result, sa result ni Tatay Rebadulia, ay malignant daw po yung problema niya sa lungs. And then, after 6 months ng pag-inom ni Tatay Rebadulia ng ating produkto, ay nagkaroon po ng magandang improvement doon sa kanyang problema. So, dati cancerous siya, ngayon po ay isa na lamang infection sa baga. Kaya naman sinabi ni Doc Joey at Ma'am Arlene kay Tatay Rebadulia na ituloy-tuloy lang po yung pag-inom nitong ating amazing products para mga after a years ay talagang totally gumaling siya sa kanyang health problem. Kasi dito po, hindi naman biglaan yung pag-recover ng katawan ninyo. Siyempre, meron po yan na process na ginagawa at para po mas matulungan yung problema ninyo sa katawan.
So, pumunta na tayo dito sa pangalawa nating kapsula. So, yun naman po ang tinatawag nating multi-5 capsule. So, sa multi-5 capsule naman po, ito po ay binubuo ng 5 klase mga mushroom. So, andito po ang maitake, shiitake, reishi, agaricus blazei, and then ang cordyceps. So, ito pong mga nabanggit kong mga mushrooms, so ito po ay nakakatulong pagdating po sa pagpapalakas ng inyong immune system. Kasi po ito ay may immune booster. So, nakakatulong po ito para syempre maging masigla at malusog ang katawan mo everyday. At nakakatulong din po ito para po maiwasan ang iba't ibang klaseng karamdaman. Kaya nga, di ba? Kapag ang isang tao po ay malakas po ang kanyang immune system, ay bihirang-bihira po siya dapuan or tamaan na ng anumang klaseng karamdaman. Pero kung mahina yung immune system niya, siguro maulanan lang siya, ay sisipunin agad siya, tatrangkasuhin, or lalagnatin. So, dapat bilang tao ay mapalakas natin yung immune system natin kasi yun din po yung nakakatulong sa atin para protektahan ng ating katawan sa iba't ibang klaseng diseases and illnesses. So, pwede din po ito sa mga taong nahihirapan dumumi dahil nakakatulong din po ito sa katawan natin para mag-detox. At bukod po dyan, ang ibang benepisyo po na may bibigay ni Multi-5 sa ating katawan ay ito po ay napakagaling din pagdating sa mga taong may diabetes, yan, yung matataas ang sugar. Pwede po kayong pumunta dito sa amin kasi matutulungan po kayo nito mga produkto natin. So, may isa po pala tayong natulungan na may mataas din ang blood sugar. Siya po ay diabetic din. So, siya po yung taga-tabako naming pasyente. At dati grabe na talaga yung nararamdaman niya. Tapos, napapakinggan niya din po itong programa ni Doc Joey sa radyo. Tapos, nagpasama siya sa kanyang anak para makapunta po dito sa office ni Doc Joey. So, ngayon, ilang buwan na rin po siyang umiinom nitong ating amazing products at halos buwan-buwan din po ay andito siya. Ngayon po ay napakalakas na ni ma'am at glowing na po ulit siya. So, hindi na po siya panay overthink ng nararamdaman niya. Kasi, okay na or maayos na po yung pakiramdam niya araw-araw. So, bukod po dyan, ito din po ay maganda panglaban sa stress. Kaya naman po kung kayo po ay nasa-stress sa mga bagay-bagay, ay pwede din po ninyo inumin ito para po mabawasan din ang stress ninyo. Kasi isa din po sa mga dahilan ng pagbagsak ng immune system ng tao ay kapag siya po ay palaging stress. So, dahil stress siya, hindi siya makatulog ng maayos at kapag hindi nakatulog ng maayos, hihina po talaga ang katawan. So, hindi po siya magiging better yung feeling niya. Palaging unwell yung kanyang pakiramdam. So, meron din po tayong Miracle C. So, ito pong Miracle C ay rich in vitamin C. Kasi ang mga ingredients po nito or mga natural na sangkap ay acerola berry, ester C, rose hip, sea buckthorn, at Indian gooseberry. So, ito po ay kinakailangan ng ating katawan. Dahil sabi nga po namin dito sa aming programa, halos araw-araw, ang katawan po ng isang tao ay hindi po nag-produce ng vitamin C. So, makukuha lamang po natin ito sa mga kinakain nating gulay, prutas, at kung hindi po tayo na makakain ng prutas at gulay everyday na nagtataglay ng vitamin C, makukuha po natin ito sa mga iniinom nating vitamins o kaya naman po sa mga natural food supplement katulad na lamang po ni Miracle C. Kaya naman po, dapat kayo araw-araw mag-take ng vitamin C para din po maiwasan yung ubo, sipon, trangkaso. So, ito po, magaling po ito si Miracle C. Lalong-lalo na po
yung mga taong may problema sa baga. So ngayon pa naman po, nag-i-erupt yung volcano. So meron po minsan na mga series na nag-ashfall. So yan pong ashfall ay masama po yan, lalong-lalo na po sa mga taong may problema sa lungs. Kaya dapat po kayong may mga problema sa baga, dapat palakasin po ninyo yung inyong immune system para at least magkaroon man ng ashfall sa inyong lugar, ay at least malakas po ang katawan ninyo at hindi po kayo basta-basta maapektuhan nito. At bukod po dyan, ang ating Miracle C ay napakagaling pagdating sa anti-aging. So, pangpabata po ito. Katulad nga po ni Doc Joey, magsa-72 na siya this coming August 19. Pero, hindi po, sabi nga ng mga pasyente namin iba, hindi halata kay Doc Joey na siya po ay 72 years old na. Kasi nga po, meron siyang iniinom. So, yun po yung mga sekreto niya. Yun pong Amazing 4 na nakakatulong pagdating sa ating balat at pagdating po sa pagiging bata. Kasi nga po ito ay may anti-aging. At also, ang ating Miracle C ay magaling din pagdating sa vision or sa mata ng isang tao. Kaya po kung nanlalabo na po ang inyong mata, ay pwede po sa inyo ang Miracle C. So, ito po kasi meron kaming maraming pasyente na may problema sa mata. May katarata, may naglalabo ang mata, nagluluha everyday, at palaging nagluluha. So, ngayon nga po, meron kami isang pasyente dito sa aming office na yun po ang problema niya. So, kami naman po, may natulungan din kami may problema sa mata. So, yun po ay si Tatay Alfredo Dadea. So, taga Mato po siya. And pagpunta niya po dito sa aming office, dati wala pa ako noon, sabi ni Ma'am Arlene at ni Doc Joey, ay inaakay na po siya ng kanyang apo. Kasi nga po, hindi po na siya nakakakita. Need na po alalayan. And then, pag inom niya nitong ating Amazing 4, halos a year na ang nakalipas, ay nag-better po yung kanyang vision. So dati, hindi na siya nakakapagsaka, ngayon po ay bumalik siya sa pagsasaka kasi nga po nakakakita na siya, nakakapag-araro na, at nakikita niya na yung mga yung pananim niya. So, ang pang-apat, yun po yung Mega 1 capsule. So, ang Mega 1 capsule naman po ay meron po itong 21 powerful ingredients. Kasi nga po, andito na yung mga ingredients na naka Mega A, Multi-5 at Miracle C. At bukod po dyan, para maging 21 ito, dinagdagan pa po ito ng iba't ibang klaseng mga gulay at iba't ibang klaseng mga herbs. So, andito po ang broccoli, moringa, butter melon or ampalaya, holy basil, milk thistle, astragalus, at turmeric. So, yun po yung mga So, yun po yung mga gulay at herbs na idinagdag dito sa ating Mega 1 capsule. So, ito naman po sa Mega 1 capsule, ang ilan lamang po sa mga benepisyo niya ay nag-boost po ng immune system, nag-prevent ng diabetes, cleanse ng ating liver. So, dito po, may isa kaming pasyente ditong may liver problem. So, napakabata niya pa, 6 months old baby, pero may problema na sa liver. So, yun daw po ay inborn na meron siyang bukol sa kanyang liver. At sabi ng doktor, kapag hindi daw po na-operahan, ay habang lumalaki yung bata, lumalaki din po yung bukol sa kanyang liver. Pero, nung nakapag-start pong uminom nitong ating Miracle C capsule, ay sabi ng mother niya, nabawas-bawasan po yung pagleyelo ng kanyang anak at yung bukol ay lumiit na daw. Kasi nakakapa ng nanay sa tiyan yung bukol eh. Kaya sabi ng nanay, lumiit na daw po yung bukol sa tiyan ng bata. At yung bata po ngayon ay mas sigla na.
kumpara po noon. So, ito din po ay may antibacterial. Kaya po yung may mga sugat at halos hindi po gumagaling, pwedeng-pwede po ito sa inyong mga kapsula natin kasi natutulungan po nitong labanan yung mga infection na andyan po sa katawan ninyo. So, yun po ang ilang mga benepisyong maibibigay sa inyo. Doon ay 50,000 cash. So, yun po yung mapapanalunan ng first winner natin. So, yung pangalawa, ang mapapanalunan po ay 25,000 cash. Pangatlo, 20,000. Pang-apat, 15,000. At panglima, yun po ay 10,000. So, paano ba kayo makakakuha ng raffle ticket? So, every 3,000 worth amazing products ay equivalent po yan ng 1 raffle ticket. Kaya bumili lamang po kayo dito ng, bumili po kayo dito ng, mga produkto natin, mga amazing products na worth 3,000, magkakaroon po kayo ng isang raffle ticket. So, malay ninyo, kayo na po ang nakatakdang manalo doon po sa darating na ating pa-raffle. Kaya huwag niyo pong palampasin yon. At reminder lang po sa lahat din po na nakikinig ngayon na may health problem, na medyo kulang yung pera nila, okay na po yan. Kahit ilan po ang dala ninyo sa pagpunta niya dito sa aming office. Kasi mas mabuting na yan pa konti-konti. At least makasimula na po kayong pag-inom nitong ating amazing products. Baka kasi hintayin nyo pang magkapera kayo tapos yung pera nyo dati na hawak-hawak na nga pambili ng ating amazing products ay magastos nyo pa. So kahit ilan po ang dantin nyo ditong pera, basta gustong-gusto nyo makainom ng ating amazing products, ay pumunta lamang po kayo dito sa aming office. Kasi hindi naman po namin kayo babaliwalain. Kahit po konti yung dala ninyong pera, ay i-accommodate po namin kayo. Basta ang importante po sa amin, maka-intake na ng mga kapsula yung aming mga pasyente. Kasi nga po dito kay Doc Joey, gusto niyang matulungan lahat na may mga health problem, may mga karamdaman, na bumuti po ang pakiramdam. Kasi di ba, napaka-uncomfortable sa buhay kapag kayo ay may araw-araw na nararamdamang sakit. Nung isang araw nga po ay may pumunta ditong pasyente na from Rapu-Rapu pa, tapos hindi na siya nakakapaglakad ng maayos kasi nga po sobrang sakit ng kanyang balakang, sobrang sakit ng kanyang legs na halos hindi na niya maigalaw. At sabi nga ng kanyang anak ay halos araw-araw na daw po umiiyak si nanay dahil sa sakit ng kanyang balakang. Kaya po sa may mga ganong case din po, may mga ganong problema, welcome na welcome po kayo dito sa aming office para po ipakonsulta ang lahat ng inyong nararamdaman. Kasi mas mabuting maaga nating malaman kung ano ba talaga or maaga nating magkaroon ng aksyon pagdating sa problema ninyo sa katawan. Para po hindi na kayo ma-hospitalize kasi pag na-hospitalize kayo ay malaking problema po yan. Kaya naman po sa lahat pong may health problem, pumunta na lamang kayo dito sa aming office bukas. Bukas na bukas kami from 8 o'clock a.m. hanggang 6:30 p.m. So, pag Sunday naman po, bukas po pala ang ating office half day. Umaga, bukas dito sa office natin sa Kabaangan from 9 o'clock a.m. until 11 o'clock a.m. Then, pagkahapon ay minsan andyan po si Doc Joey at si Ma'am Arlene sa Dorotea Resort and Spa. But to make sure kung andyan talaga sinda, pwede naman po kayong mag-contact doon sa nabanggit ko kanina mga numbers. Pero uulitin ko po,
yung mga numbers kanina. So, una po, ang number ni Doc Joey sa Smart. Ito po ang 0910-448-2598. At sa Globe, 0917-853-8933. So, yan po ang numbers ni Doc Joey. Pwede nyo pong i-contact once po na may mga katanungan kayo about sa ating produkto at about po sa inyong health problems. So, ayan, dahil tapos na naman po ang ating oras, bukas po ay abangan niyo po ulit ang aming programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran dito sa DCGB from Monday to Saturday except Wednesday from 5:30 p.m. until 6:30 p.m. At kapag Sunday naman po, morning po yan from 9 o'clock a.m. until 11 o'clock a.m. So again, ako po si Angel Garcia, ang nakasama niyo po ngayong gabi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. Sa ngalan ng ating CEO, na si Doc Joey Bitito, at sa ating Vice President na si Ma'am Ann Bitito Prenzena, and together po with my partner dito sa aming office, kay Miss Arlene Padalonia. Maraming salamat po. God bless, good health, and keep safe everyone. Thank you po.